Magluto ako ulit ng lumpia guys kasi si Mister nagustuhan talaga yung lumpia. So meron po tayo ditong food processor. Ito siya. And then carrots. Marami-rami din yung carrots guys kasi para maraming lumpia tayo malalagay. So yan, marami-rami. Pero hindi natin siya malagay dito lahat no kasi nga maliit ang ating food processor. Basta ang ating grinder. Meron naman akong blender. Pero kapagod yan linisan yung blender. So ato yun na siyang anon guys kanang kumot-kumuton lindot kay kumot-kumot usus kay di kumot-kumot sa dakong kamot. So ito na yung lumpia na ating nagawa at atin iting iperito kasi hindi ko siya i-freeze kasi galing na po sa freezer ang lumpia wrapper no. So sabi pa ng iba dapat deep fry daw para daw luto. Luto po yan guys kahit na hindi siya nag deep fry no. Sayang kayong oil nato no. So binali-bali ko lang siya, I mean i-roll ba para maluto talaga siya. Kasi kung hindi natin siya i-roll, hindi talaga siya maluto. Yun. At ang hahaba niya, and then putulin natin ito. Paborito pati yung kapatid, brother-in-law ni Tami, nagustuhan din niya guys kasi nga masarap man talaga ang lumpia. O diba kahit isang pack lang ng meat at saka maraming gulay, carrots or ano pa ba yung ilalagay ninyo. Ito na yun siya guys, marami tayong nagawa. Kinakat ko lang siya palagi kapag gumagawa ako ng lumpia. Ito yung pangalawang bisis na gumawa tayo no kasi si Mr. gustong gusto at pati yung brother-in-law niya guys nagkagusto diba. So yun at nilagay ko siya sa freezer para hindi masira kasi kapag nasa refrigerator lang siya guys at hindi namin makain ni Tami kasi kami lang dalawa. So kaya yun, freezer talaga is minsan digyan guys sa mga pagkain na hindi namin makain lahat sa isang bisis lang no. So kaya at ang dito, marami akong nilagay sa freezer kasi si Tami, siya mostly ang kumakain nito. Kumakain ako pero alam niyo na yung asawa ko is na-addict talaga sa lumpia guys as in gustong gusto. Han, dilis Han for lunch for you tomorrow because you're not going home. You want me to go fishing and that's my bait? Catch a real fish? Ipaonin mo ni. Real fish? But this is really good, dilis Han. It's a baby fish. Baby fish. Yeah. This is not good for paon. Adoy Tami. Pagkaarte manggahan. This is really good for your health. It will probably fix your bone. Ayaw ni Tami talaga na oy. But it's okay if I With my luck, I get one of the bones stuck in my throat and choke on it and die. die. Hey, do you don't mind if I cook inside? Knock yourself out. Knock myself out. Anyway, I don't want to knock myself down. Yeah, can you try one? I cannot. Antayin ako pagkabuluyagan. Come on, give me a kiss. I go outside and have a cigarette and coffee. Okay. Kiss na. Come on, kiss. Come on, kiss. What a baby! You run away. Yeah. Actually, itong sausage ni Tami, ang sausage na ito is yung American sausage ba, yung ganito. Yung mga ganito, premium, whatever sausage ganito. So, ilagay nila sa grill. Pero this time, gawin po natin siyang katulad sa chorizo. Lagyan natin ng kaunting tubig, lutuin natin siya hanggat maglabas-labas na yung oil, and then gisahin sa kanyang oil, ganun, para sure na luto, no? So, ganyan yun yung gagawin ko. Lagyan natin siya ng tubig, no? Para pang paluto lang, ganun. Yan, pang paluto lang siya. Dito din, ganun, pang paluto. Then, initin natin, and then takpan. That's it. Ganyan.
Fate makes decisions for you. Grabe. I know you're gonna say I told you so. No, I'm completely fine. Don't go away. We fell for the boss's daughter. Now I'm under his chain. Need to compromise on quality or change. No, it isn't. This isn't you. We both know that. I can't help you unless you're. We're dealing with neighbors and cops right now. Please. I was going to. We have 18 acres we're getting you. TJ, do we not bring our own? Never since the word yet. That doesn't bring you. Okay, let's. Is the Son of God. God dwells in him, and he in this world. That is insanely powerful because God is righteous. We're not perfect. We still sin. So how did Christ live with both will and formed the image of his Son, Jesus Christ, among his brethren, to form the image of his Son. The perfecting of the saints, growing in Christ, and being conformed to the image of Christ is all about sanctification. And sanctification is the perfection of things being more like Jesus in every single way. That we do that perfectly, none of us is righteous in these bodies of flesh. We're still connected. Deeds of our body, our carnal is the way, the truth, and the life. First Thessalonians. Roxy. Roxy. You guys don't wanna get out because it's raining. Go that way. Come on, keep going. Oy, nice man na dito. Wait, come on. Come on, right? Udah lang. Yan ang building nga di ay.
Kanina pa si Mr. umalis pero hindi siya nag-text ako at hindi na nag-response. Sana okay lang yun kasi kanina umalis siya, grabe. Yung panahon is pangit. Tsaka nag-drive siya kanina, yung hangin, ang lakas-lakas. At ang ng ulan kanina. Ulan pa nga ngayon pero kaninang umaga, mga 4 something o'clock. Grabe ang init, ang lakas ng ulan at hangin. Kaya natakot ako. Hindi nag-text ako ngayon, hindi man nag-text. Sana nakahanap yun ng parking. 9 o'clock na. Grabe yung trabaho niya. Hindi talaga siya nag-enjoy sa buhay niya. Yun na talaga siya. Yan talaga yung buhay niya. Para hayag-hayag kante. Madilim-dilim kasi guys. Oh, grabe yung hangin. Ang dumi ng aming yard. Ang daming dahon. Wala kami masyadong pillow. Ang dami naming pillow pero hindi namin kailangan ko pala itong tika muna be. Open yung window namin which is not good. Open yung sa taas. So kailangan ko siyang i-close. Wala. Agray. Ouchie. Huy. Hindi gina ako siya ma-close guys. So meron kaming mga pillow. Pero hindi kami ni Tami mahilig magkaroon ng maraming pillow sa bed kasi every morning ang sakit-sakit ng aking neck. Si Tami meron siyang 2, paminsan 3. Pero pag ako, isa is enough. Kaya pala sobrang ginaw dahil sa ang mga window nag-down lahat. Agoy. Kaya pala rinig na rinig yung hangin kasi may yung window sa ibabaw nag-down. Kaya ka pala pag winter, ang bahay ko is parang ice cube. Kaya pala ganun. Adoy. Yung towel ng aso, nilagay ko dyan sa harap sa sliding door kasi pagpasok ng mga aso galing sa labas, yun yung ginamit ko din sa pagpahid ng mga basa nilang paa guys.